po ang aking mga tips. I-push at i-push at i-push nyo lang po yan para makarating po talaga kayo sa ating paroroonan. Doon po sa walang hanggan. Nandito na naman po si Ms. D at today naman po i-share ko lang po sa inyo kung paano pong ma-monetize ang inyong channel para po mabilis na sumikat ang inyong channel. Bibigyan ko po kayo ng mga tips. Actually, kaka-monetize ko lang po at gusto ko pong i-share sa inyo kung ano po ang aking mga ginawa. Unang-una po, bawal po ang mahiyain dito at kapanan lang po talaga ng muka. Katulad po ng iba dyan, sobra po talagang sikat na po kagad dahil daring po ang kanilang mga channel. Tapos wag po tayong mag-upload ng mga galing po sa ibang channel dahil marami na rin po akong kakilala na nasara po at hindi po na-approve sa monetization ang kanilang channel dahil kumopya po sila sa mga malalaking TV stations katulad po ng ABS-CBN at saka GMA. Yan ang wag na wag niyo pong gagawin at wag din po kayo kukopya ng mga video ng Tulfo kasi alam nyo kapag kumopya kayo ng mga video nila, alam na po kagad nila yon at ipasasara po ang inyong channel or hindi po kayo mamomonetize. Yan po. Yan po ang aking unang-unang trip tuloy. Ano ba yan? Trip to Jerusalem. Eto po, bibigyan ko po kayo ng tips regarding po sa ating paggawa ng ating mga video. Pag gumagawa po tayo ng video, medyo professional po talaga ang dating kapag po meron po tayong intro sa harap. Pero wag naman po tayo maglalagay ng sobrang habang intro. Yung iba ko kasi nakikita ko at napapanood ko, ang intro pa lang po nila, eh talaga naman 2 minuto na, tapos ang video nila, eh 2-3 minuto lang. As much as possible, less than 1 minute. Para po syempre, hindi naman humainip kasi every time babalikan po kayo ng inyong manunood. Paulit-ulit po nilang mapapanood ang inyong intro. So, iklian lang po natin. Gumawa po tayo ng interesting na title. Actually, hindi rin po ako marunong yan nung bago pa lang po ako dito sa YT. Kung ano-ano lang po ang nilalagay kong title. Nakita ko po yan sa bloggers din at nag-tutorial po sila. Nag-tutorial talaga. Ano ba yung dila ko? Ayan. Sabi po nila, dapat po ang title ninyo yung interesting at saka yung tipong marami po ang nagsusearch ng inyong topic. Katulad po, kung kunyari, kumain po kayo sa restaurant. Huwag po ninyong sabihin, kumain ako sa restaurant dahil wala naman kung magkakaroon ng interest sa atin. Sino ba tayo para magkaroon sila ng interest? Malay ba nila kung sino tayo? Hindi naman po tayo si Alex Gonzaga o kaya si Tony, di ba? O kaya hindi naman tayo katulad ni Mimiya, di ba? Hindi naman tayo katulad nila. Mga sikat na po kasi ang mga yan. So kapag sinabi lang po nila pangalan nila, eh, alam na ho, magkaka-interest na po ang tao. Pero katulad po natin ng mga bago dito sa YT, hindi ho tayo po pwedeng magsabi ng tungkol sa akin, sa sarili ko, kasi hindi ho magkaka-interest ang tao. So ang ilalagay po natin, mukbang food trip. Yan, yan po ang mga ilalagay nyo. Dahil searchable po yan. Para po malaman ninyo, pumunta ho kayo sa YouTube. At tingnan nyo po kung ano yung mga maraming sinesearch ng tao. Para yun po ang gawin yung title. Actually, hindi ko pa ho na-perfect yan. At hindi ko pa ho na-master. At kasalukuyan ko lang. Kasalukuyan ko lang. At ano ba yan? Kasalukuyan ko pa lang kung minamaster yan. Huwag po nating iiwanan. Walang laman ang ating description box. Magsabi po tayo ng tungkol sa ating mga video. Kasi kasama rin po yan na nasusearch kapag po may taong naghahanap ng regarding sa video nyo. Pag nakita ho yung description, minsan po isinasuggest yan. Lalong-lalo na po ang ating tag box. Huwag niyo pong kakalimutan fill upan yan. Huwag lang po tayo download ng download. Ang tag box po kasi, dyan po ninyo ilalagay kung ano po yung mga gusto nyong isearch ng tao na lalabas po ang inyong video. Kunyari, nanood po kayo ng sine. Kung nyo yung sabihin, nanood lang po kayo ng sine, isulat po ninyo sa tag box ang title ng movie na pinanood nyo. Para pag meron pong nag-search ng movie na yun, isa po kayo sa i-recommend ng YouTube. Yan po ang aking tip. Punuin po natin yun dahil meron po yata siyang, I think, mga 200 characters. Lagyan po ninyo ng mga words na gustong hanapin ng mga tao. Ang susunod naman po, ang pag-uusapan natin ay pag-upload. Make sure po na mag-upload po kayo ng mga videos at least once or 2 times a week. Kahit kung nag-live streaming kayo or may video kayo na ini-upload na gawa po ninyo, na original po at kayo lang po ang may gawa, mag-upload po tayo at least 2 times a week. Minimum na po yun para hindi po kayo makakalimutan ng tao. Para patuloy pa rin nilang papanoorin ang inyong channel. Susunod naman po natin pag-uusapan ang regarding po sa mga sub to sub. Dahil mabilis po ninyong mararating ang inyong 1K subscriber. Pero mahihirapan po kayo pagdating naman po sa 4,000 hours. Ang talagang kailangan po talaga natin ay yung mga loyal viewers at talagang fans at mga kaibigan ninyo na talagang patuloy na susuporta sa inyong channel. And regarding naman po sa ating camera, minsan po kasi marami pong nag-take ng videos tapos napakagalaw po ng camera nila. Nagkakandaduling-duling na po yung mga nanonood. Kaya minsan hindi po tumatagal yung mga nanonood. Pero kung interesting po at saka malinaw at saka hindi po magalaw ang ating camera, eh matutuwa po ang mga tao. Common mistake po natin yan at nagawa ko rin po yung pagkakamali ko. Actually, okay lang naman po kapag naka-cellphone po kayo. Marami naman po tayong mga kaibigan dyan na sumikat at na-monetize na. At talaga namang, ang dami-dami na po nilang followers. Nagamit po cellphone camera lang po nila. Pero kung makakapag-invest naman po tayo sa mga magagandang camera at may budget, go! Pero katulad ko, hindi pa naman po ako kumikita at wala naman po akong pambili dahil ako isang housewife lang. Tsaka na po yung camera. At next tip naman po natin, kapag po nanonood po kayo ng mga videos ng mga ibang tao, make sure po na mag-leave po kayo ng magandang comments. At pag pinanood po kayo at natuwa po sila sa inyong channel, abay dagdag subscriber na po yun. Kaya make sure to leave a nice comment at saka bonggang-bonggang comment at saka yung tipong comment na ang lakas po talaga ng dating. At balik po tayo sa ating YouTube channel. Di ba nakikita naman po natin yung mga card, yung mga ganon, at saka yung mga end title or something. Pumunta po kayo doon at make sure po na i-publish at ay ilagay po ninyo ang inyong mga videos sa katapusan po ng inyong pelikula para pagkatapos pong panoorin ang inyong video, tingnan pa rin po nila kung ano po ang laman ng mga susunod na video nyo. Ayan guys, ang pinaka-importante po talaga na dapat po ang channel ninyo ay wala pong mga bawal. Katulad po ng mga kinopya sa ibang channel, yan po mga yan. Medyo matatagalan at minsan po ay masasara pa ang inyong channel dahil may kakilala po talaga ako. Naisara po dahil po sa pagkuha niya ng mga ganon. Kaya maingat po kayo sa paggawa ng mga video na nagko-comment kasi medyo delikado po yan. Tsaka yung mga may copyright na kumanta po kayo, hindi naman siya madidisapprove pero mas matagal lang po talaga siyang ma-approve. Katulad po ng channel ko, wala po akong mga ganong klaseng uploads. Kaya within a day na-approve po ang aking channel after niya ma-preview. At tapos the next day may commercial na po siya. May ads na po ang aking mga videos. Nagulat po ako, akala ko po kasi kapag na-approve na ang inyong mga videos o ang inyong channel, automatic na pong magkaka-ads. Naghintay po kasi ako ng after 2 days, tsaka ako nagka-ads. Nung pinuntahan ko po yung channel ko, approve na ako. Pero ang mga videos ko, naka-off po ang monetization. So, isa-isa ko pa pong inon kung alin pong pelikula ang gusto ko pong malagyan ng ads. Kasi hindi po lahat ay naka-on, as in naka-off po talaga lahat. So, in-on ko pa siya isa-isa. So, the next day or after a few minutes, may ads na po siya kaagad. Kaya, make sure to check your YouTube in creators section para tingnan po ang ating mga video kung naka-on po ang inyong monetization. Hindi po ako isang expert at sinishare ko lang po ang aking experience dito po sa YouTube. At ayan po ang aking mga tips. I-push at i-push at i-push na lang po yan para makarating po talaga kayo sa ating paroroonan. Doon po sa walang hanggan. Ayan guys, sana po nag-enjoy kayo at may natutunan po sana kayo sa aking mga pinagsasabi ngayon. At nakakuha po sana kayo ng tips. Kapalan lang po talaga ng mukha at huwag po ninyong kakalimutan i-ring ang aking bell button, mag-like, mag-subscribe at abangan ang aking mga susunod na upload. Thank you guys and don't forget to like and subscribe. Bye-bye!